Sa Biblia, may isang sandali kung saan tinakpan ng tubig ang buong mundo. Nilunod ng Diyos ang lupa. At nang humupa ang baha, hindi na ito katulad ng dati. Ngayon, may mga siyentipiko na natuklasan na posibleng may katotohanan ng kwentong ito. Hindi isang simpleng kwento, kundi bilang alaala ng isang tunay na sakuna na nangyari sa ating mga ninuno. At ang pinaka-nakakatakot na tanong ay ito, kung totoo ang Great Flood, nasaan na ngayon ang lupain ng ating mga ninuno? May mga mananaliksik na naniniwala na ang binabanggit na baha sa Biblia ay hindi kathang-isip. Naniniwala sila na ito ay isang memorya, isang kolektibong alaala ng isang tunay na pangyayari na yumanig sa buong mundo halos libu-libong taon na ang nakaraan. Si Dr. Stephen Oppenheimer, isang kilalang British geneticist at manunulat, ay isa sa mga unang nakipagtalo na ang Great Flood na binanggit sa iba't ibang kultura ng Asya ay maaaring may kaugnayan sa pagtaas ng dagat pagkatapos ng huling Ice Age. Sa kanyang aklat na tinawag na Eden in the East noong 1998, ipinakita niya ang isang nakakagulat na posibilidad na ang lugar na tinatawag na Hardin ng Simula ay hindi sa gitnang silangan, kundi nasa timog silangang Asya. At ang Pilipinas, ayon sa mga mananaliksik na ito, ang ating kapuluan ay isang bahagi lamang ng isang mas malaking lupain. Isang lupain na halos kalahati nito ay nalunod na ngayon. Sa video na ito, titingnan natin ang lahat ng ebidensya. Kung mahilig ka sa mga ganitong kwento, mag-subscribe ka na dahil dito sa Evolution TV, aalamin natin ang mga lihim ng nakaraan, bihirang na pag-uusapan. Simulan na natin! Pakinggan mo mabuti. Sa isang kabanata sa Biblia, inilalarawan ng isang baha na walang katulad ayon sa kasulatan. Umabot ang tubig ng humigit kumulang 7 metro sa ibabaw ng mga bundok. Ang bawat nilalang sa lupa, maliban sa mga nasa loob ng arko ni Noah, ay namatay. Sa loob ng daan-daang taon, itinanong ng mga teolohiyan at arkeolohista, literal ba ito? At kung oo, kailan posibleng nangyari ito? Sa Hebreo, ang salitang ginamit para ilarawan ng baha ay mabul. Isang salitang lumalabas lamang isang beses sa buong lumang tipan para sa isang pandaigdigang baha. Hindi ito simpleng pagbabaha. Ito ay isang pagbabago ng mundo. Pero ito ang pinakainteresante. Hindi lang ang Biblia ang may kwento ng dakilang baha. Sa loob ng 200 magkakaibang kultura sa buong mundo, mula sa Mesopotamia hanggang sa China, mula sa Gracia hanggang sa Pilipinas, may version ng Great Flood na kwento, ang Sumerian Epic of Gilgamesh, na mas matanda pa kaysa sa Biblia, ay may kwento ng baha na halos kapareho ng nakasulat sa Genesis. Tanong, bakit magkakatulad ang mga kwento na ito kung hindi sila nagsasalita ng iisang karanasan? Para sa mga siyentipikong nag-aaral ng kasaysayan ng lupa, ang sagot ay maaring simple dahil nangyari talaga. Noong huling Ice Age, ang panahon na tinatawag na Last Glacial Maximum, ang antas ng dagat sa buong mundo ay mas mababa ng halos 120 metro kaysa ngayon. Ang mga bundok na ngayon ay nasa ilalim ng dagat ay nakalantad noon sa ibabaw. Ang mga pulo na ngayon ay magkakahiwalay ay iisang lupain lamang. Noong humigit kumulang 44,000 hanggang 8,000 taon na ang nakakaraan, ang mga glacier sa Antarctica at Hilagang Hemisphere ay nagsimulang matunaw at ang tubig na nagmula sa mga ito ay nagsimulang pumasok sa karagatan. Sa simula, ito ay dahan-dahan at pagkatapos ay naging mas mabilis. Ayon sa mga pag-aaral ng sea level records, may mga panahon nung pagtatapos ng huling Ice Age na umabot sa mahigit 40 mm. Bawat taon ng pagtaas ng pandaigdigang sea level. Isa sa mga pinakamabilis na episode na ito ay tinatawag na Meltwater Pulse 1A na naganap humigit kumulang 46 na taon na ang nakalipas. Para sa mga taong naninirahan sa mabababang lupain, sapat na iyon para ang mundong kilala nila ngayon ay tuluyang malunod bago pa man dumating ang susunod na henerasyon. Hindi iyon simpleng unti-unting pagtaas ng tubig. Iyon ay isang baha. Bago tumaas ang dagat, ang Timog Silangan Asya ay mukhang ibang-iba kaysa ngayon. Ang Borneo, Sumatra, Java at ang mas malaking bahagi ng kasalukuyang Indonesia ay iisang lupain. Ang mga heolohista ay nagbigay sa lupaing ito ng pangalan, Sundaland. Ito ay isang kontinente na halos katumbas ng laki ng Western Europe, mas malaki kaysa sa India.
Isipin mo yun. At ang Pilipinas, ayon sa pagsusuri ng mga mapa ng bathymetry, mga mapa ng kalaliman ng karagatan, ang marami sa ating mga pulo ay dating bahagi ng mas malaking sistema ng lupa. Ang dagat ng Sulu, ang Sibuyan Sea, ang maraming bahagi ng West Philippine Sea, mas mababaw ang mga ito noon, mas konektado. Si Dr. Oppenheimer, batay sa kanyang pagsusuri ng genetic data mula sa mga populasyon sa Timog Silangan Asya, ay nagmungkahi ng isang posibilidad na mahirap baliwalain. Ang Sundaland ay maaring hindi lamang isang malawak na lupain na nawala sa mapa. Maaring isa itong dating sentro ng populasyon. Isang napakalaking kapatagan na minsang dagdugdong sa mga lupain ng kasalukuyang Timog Silangan Asya. Dito, ayon sa kanyang hypothesis, maaring namuhay ang daan-daang libo o posibleng milyon-milyong tao. Pero habang lumalamig at umiinit ang mundo, nagbago ang dagat, unti-unting tumaas ang tubig, lumubog ang mga kapatagan, naputol ang mga dating daanan, at ang mundong minsang tinirhan ng mga tao ay naging bahagi ng dagat. At kapag ang lupang kanalakan mo ay unti-unting nilamon ng dagat, ano ang natitira? Wala kang ibang pagpipilian kundi ang umalis. Bit-bit ang iyong kwento, ang iyong alaala, at marahil ang mga lihim ng isang mundong tuluyang nawala sa ilalim ng tubig. Bago dumating ang mga Espanyol, meron ng mga katutubong kwento tungkol sa malalaking baha. Sa mga Bisaya, may mga alamat at epikong naglalarawan ng mapaminsalang baha. Sa mga Ifugao ng Cordillera, may kwentong nagsasalaysay kung paano binago ng isang malaking baha ang dating patag na mundo at kung paano lumitaw ang mga bundok. Sa ilang tradisyon sa Mindanao, kabilang ang mga kwentong iniuugnay sa mga ninuno ng Maranao, may alaala rin ng isang malaking baha na halos lumubog ang lupain. Hindi ito iisang kwento at hindi rin iisang kultura ang pinagmulan. Ngunit kapansin-pansin ang paulit-ulit na tema. May panahong nilamon ng tubig ang lupa at pagkatapos nito, nagbago ang mundo. Para sa mga mananaliksik ng oral history, sa mga taong nag-aaral kung paano na ipapasa ang alaala sa pamamagitan ng kwento, ito ay isang makabuluhang pattern. Ang mga kwentong ito ay hindi na imbento ng sabay-sabay. Sila ay nagmula sa iisang karanasan na naipasa sa pamamagitan ng henerasyon. At ang karanasang iyon, ayon sa mga siyentipiko, ay malamang na ang pagtaas ng dagat pagkatapos ng Ice Age, ang parehong pangyayari na inilalarawan sa Genesis. Kung ang Sundaland ay nalunod, sinong nakaligtas at saan sila pumunta? Ang genetic na pananaliksik ng mga nakalipas na 2 dekada ay nagbibigay ng isang malinaw na sagot. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Mark Stoneking ng Max Planck Institute for Evolutionary Anthropology, ang mga populasyon ng Timog Silangang Asya, kasama na ang mga Pilipino, ay nagpapakita ng genetic diversity na nagmumungkahi ng isang malaking populasyon na kumalat ng mabilis sa loob ng maikling panahon. Hindi ito ang pattern ng isang populasyon na dahan-dahang lumipat. Ito ay ang pattern ng isang populasyon na pinilit na lumayo ng mabilis. Ang ating mga ninuno, ang mga tao na nagbukas sa ating genetic lineage, ay maaaring nakaranas ng isang sakuna na pinilit silang umalis sa kanilang lupain at maglayag patungo sa bagong lugar. At posible ang ilang pumunta sa Hilaga, ang mga naging Chino at Hapon. Ang iba ay pumunta sa Kanluran, ang mga naging Malay at Indonesian. At ang iba ay nanatili sa mga pulo na hindi nalunod, ang mga naging ating mga ninuno na Pilipino. Ang ating kapuluan ay hindi lang isang destinasyon. Para sa ilan, ito ay isang kanlungan. Ang mga pulo na nanatiling nakalantad habang nalulunod ang paligid nito. Sa aklat ng Job, Kabanata 12, versikulo 15, may isang linya na madalas na hindi pinapansin. Kapag pinigil niya ang tubig, natutuyo ang lupa. Kapag pinakawalan niya ito, nilulunod ang lupa. Para sa mga biblical scholar na nag-aaral ng teksto sa orihinal na Hebreo, ang linya na ito ay nagpapahiwatig ng karanasan ng isang tao na personal na nakakita ng isang malaking pagbabago sa lupa dahil sa tubig. Hindi ito kwento lang. Ito ay konkretong karanasan. Ang arkeolohiya ay nagdagdag ng karagdagang layer. Sa underwater archaeology, pag-aaral ng mga ruins sa ilalim ng dagat, natuklasan ng mga mananaliksik ang mga estruktura sa ilalim ng tubig sa iba't ibang bahagi ng Asya. Sa Gulf of Cambay sa India, ang isang team na pinamumunuan ni Dr. S.R. Rao noong 2002
ay natuklasan ng mga ruins sa lalim ng halos 40 metro. Isang lugar na nalunod bago pa man simula ng sinasabi ng kasaysayan na ang sibilisasyon ay nagsimula. Ito ay hindi haka-haka, ito ay mismong nandun sa ilalim ng dagat, naghihintay. At kung mayroon iyon sa Gulf of Cambay, paano naman ang ating sariling karagatan? Posible kaya na mayroon din mga ancient ruins sa karagatan ng Pilipinas na naghihintay lang matuklasan? Posible, pero sa ngayon, wala pang ebidensyang magpapatunay nito.